EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Charlotte Mega Manila, give it a quick check. It is now 31 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys still having a great time. Don't worry, we got all the biggest hits in store for you. Dito lamang po yun sa pinakamasaya, pinakamalupit na programa sa radyo tuwing gabi. Solid na po ang line-up sa gabi. Alas 6 hanggang alas 9, programang EDSA! siyempre susundan po yan ng Basa Princess. Walang iba ako ni Rocky Terra sa Secret Files. So, mas pinatindi na po ang panggabi. So ito, hindi na natin patatagalin. Alam ko, excited ka na kay Rocky Terra sa susunod, pero may isang topic pa tayong pag-uusapan. May isang bagay pa tayong lologikan. Kaya ito, pag-usapan na natin to. Senior citizen na tricycle driver, isinoole ang wallet na may lamang 97,000 pesos! Wow! Sa Lalamove Rider. Grabe. Ang sabi pa ni Lolo, taas noo ko pong pinagmamalaki sa lahat po na isa akong tricycle driver sa bayan ng Rosario, Cavite na may malasakit at gintong puso sa kapwa. Ito ang mensahe ng 62 years old na tricycle driver na si Lolo Armando Mercado. Kasalukuyang naninirahan po sa Manggahang Compound, Barangay Sapa 1. Mabuhay ka, Lolo. O eto na, Tang. Dahil kabatch mo to, napansin nyo ba na puro senior citizen yung pinag-uusapan natin ngayon? Eto na, logican na natin to, Tang. Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Ganyan talaga kami mga senior citizen. O, logican mo na yan! Logikan na yan! Logican na yan. Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito ang isang basic na dapat nating gawin. 'Di ba? Ang hindi sa atin, dapat ibalik po natin sa may-ari. Gumawa po tayo ng paraan na mahanap po yung may-ari. Pero kung wala namang paraan, malamang baka sa'yo talaga yan. No. Baka ganito, may wallet, may identification. Alam ba, makakita ka ng 500 pesos dyan. Alangan naman sabihin mo, o kanino to? Ay, merong amin dyan. Akin yan, wala yan kahapon. Ang bihira, di ba? So, ganun lang yun pag, halimbawa, parang asawa, di ba? Parang sa asawa din. Pag may nagmamay-ari na, wag mo nang pakialaman. Di ba? O pag wala naman, halimbawa, single, ayan, para talaga sa'yo yan. Entiendes? Now mga kabisyo, ito po, logican po natin. Nagawa pong ibalik ng tricycle driver ang napulot niyang pera na nagkakahalaga po ng 97,000 pesos dahil sa kanyang katapatan at integridad. Posible din po, pinalaki po si Lolo ng mataas ang pagpapahalaga at tamang asal at moralidad. O maaaring naniniwala siya na ang paggawa po ng tama ay mas mahalaga kaysa sa pansariling pakinabang. O, di ba? Basic na basic po yan. Ang pagbalik po ng pera ay nagpapakita po ng kanyang malasakit doon sa taong nawalan ng pera at posibleng pag-asa na ang iba din ay gayahin din ang ginagawa ni Lolo. Di ba? Yan ang basic na gawain. Hindi yung ipagyayabang mo pa na nakapulot ka ng pera. Tapos anong gagawin, Tang? Ay, susunod, yayain niya. Sige, inom tayo, akong bala. Tapos, hindi mo pala alam. Oh,
Yung perang nahulog, pambayad pala ng kuryente ninyo yon. Ang nakahulog nun, yung anak mo na inutusan ng asawa mo. Kaya nung umuwi ka sa inyo, alas 7 pa lang ng gabi, nalasing ka, sabi niya, bakit madilim? Bakit tang? Ay, siyempre, naputulan kayo ng kuryente. Arogay! Maluoy ka! Ay, naku mga kabisyo, ang bilis ng oras natin na tayo po ay magpapaalam na. At gaya nga po, sa matagal na naghanap kay Rocky Terra, it's about time. Makakasama niyo na pumuli si Rocky Terra. Susunod, Rocky's Secret Files. Abangan. Hanggang dito na lang po kami sa pangalan po ni Tanghenyo ni Duday. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!